이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 이사야 44장 9절로 20절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Isaias, chapter 44, verse 9 hanggang 20. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 우상을 만드는 자는 다 허망하도다. 그들이 원하는 것들은 무익한 것이거늘 그것들의 증인들은 보지도 못하며 알지도 못하니 그러므로 수치를 당하리라. Walang idudulot na mabuti ang paggawa ng mga rebulto para sambahin. 보라, 그와 같은 무리들이 다 수치를 당할 것이라. 그 대장장이들은 사람일 뿐이라. 그들이 다 모여 서서 두려워하며 함께 수치를 당할 것인지라. Ang panday ay kumukuha ng isang pirasong bakal at inilalagay ito sa apoy. Pagkatapos ay pinupukpok niya ito sa pamamagitan ng kanyang malakas na bisig hanggang sa magkahugis. Sa paggawa nito, siya ay nauuhaw, nagugutom at napapagod. 목공은 줄을 늘여 재고 붓으로 긋고 대패로 밀고 곡선자로 그어 사람의 아름다움을 따라 사람의 모양을 만들어 집에 두게 하며 Pumipili siya at pumuputol ng isang matigas na kahoy sa gubat tulad ng cedar, encina at cypress. Maaari din siyang magtanim ng laurel at ito ay hintaying lumaki habang dinidilig ng ulan. 이 나무는 사람이 땔감을 삶는 것이거늘 그가 그것을 가지고 자기 몸을 덮게도 하고 불을 피워 떡을 굽기도 하고 신상을 만들어 경배하며 우상을 만들고 그 앞에 엎드리기도 하는구나. Ang ibang piraso ng kahoy ay ginagawang panggatong. Dito siya nag-iihaw ng karne at nasisihan siyang kumain ito. Kung nadarama niya ang init ng apoy ay nasasabi niya ang ganito, "Salamat at hindi na ako giniginaw." 그 나머지로 신상 곧 자기의 우상을 만들고 그 앞에 엎드려 경배하며 그것에게 기도하여 이르기를 너는 나의 신이니 나를 구원하라 하는도다. Ang mga taong gayon ay mga mangmang at hindi inuunawa ang kanilang ginagawa. Tinakpan nila ang kanilang mga mata at sinerhan ng isipan sa katotohanan. 마음에 생각도 없고 지식도 없고 총명도 없으므로 내가 그것의 절반을 불사르고 또한 그 숯불 위에서 떡도 굽고 고기도 구워 먹었거늘 내가 어찌 그 나머지로 가증한 물건을 만들겠으며 내가 어찌 그 나무 토막 앞에 굴복하리요 말하지 아니하니. Ang mga gumagawa nito ay parang kumakain ng abo. Lubusan na siyang nailigaw ng kanyang maling paniniwala at mahirap nang ituwid. At hindi siya papayag na ang rebultong hawak niya ay hindi mga Diyos. 아멘. Amen. 우상의 증인들에게 속지 말라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At ngayon pitatanggapin natin ang mensahe, huwag tayong magpadaya sa mga patotoo ng mga Diyos-Diyosan. 원래 우상의 원래 뜻은 거짓신, false god입니다. At ang orihinal na kahulugan ng Diyos-Diyosan ay huwad o hindi tunay na Diyos. 우상 숭배의 본질은 하나님의 형상인 인간이 하나님을 섬기지 않고 자신을 섬긴다는 것입니다. At ang diwa ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ang mga tao na siyang larawan ng Diyos ay hindi maglingkod sa Diyos kundi sa sarili nila. 내가 나의 주인 되어버린 거예요. Sila ay naging Panginoon ng sarili nila. 영적으로 하나님이 창조주십니다. Sa espiritual, ang Diyos ang manlilikha 하나님의 형상으로 우리를 지으셨습니다. at nilikha niya tayo ayon sa larawan niya. 이 하나님의 심부름 우리를 섬기라고 천사들을 지으셨어요. At nilikha rin ng Diyos ang mga anghel upang tayo ay tulungan. 그럼 모든 만물 앞에 만물들 위에 하나님 다음으로 창조주 하나님의 최고의 존재가 사람입니다. At kasunod sa Diyos na manlilikha, upang mamahala sa mga nilikha ng Diyos ang tao ayon sa larawan niya. 이 사람은 첫 언약만 붙들면 하나님과 항상 함께하며 하나님의 일을 하며 하나님의 영광 속에 사는 존재예요. At ang unang tipan na binigay ng Diyos, kung ito'y susundin lamang ng tao, magpawalang hanggan, mamuhay siya nakasama ang Diyos. 근데 어쩌다 이 내가 나의 주인 되면서 나를 우상으로 만들고 이 나에게 필요한 게 돈이기에 돈을 우상으로 만들고 이를 위해서 뭐 별걸 다 눈에 보여지는 모든 것들에 매이며 종로로 타게 되어버렸어요. Kung tayo naging Panginoon ng sarili niya, para dito'y gumagawa siya ng mga Diyos-Diyosan, kailangan niya ng pera, kaya ang pera nagiging Diyos-Diyosan niya at patuloy nga na nadadayo ng mga bagay na ito. 본래 사람의 근본과 창세기 3장 문제인 원죄가 뭔지 모르면요. 왜 그리스도가 필요한지도 모르고 흑암에 잡혀 쏘가 사는 거예요.
Kung hindi natin alam yung orihinal na kalikasan ng tao, ano bang orihinal na kasalanan, anong problema ng Genesis 3, hindi rin natin malalaman bakit kailangan natin si Kristo at tayo dadayain ng kadiliman. 그래서 제가 메시지 때마다 반복해서 강조하며 말씀하는 내용이요. 아담이 계속 강조했던 그 내용, 구원의 길입니다. Ito yung paulit-ulit na binabanggit ko sa inyo sa mga mensahe natin. Ito yung mensahe ng daan na kaligtasan. 아담과 함께 모든 사람이 원죄에 빠져 선악과를 범하고 하나님과 관계 단절이 되고 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸어요. At ang lahat nga ng tao ay nahulog sa orihinal na kasalanan, bunga ng pagsuway, kabilang kay Adan, at sila ay sinintensya na kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 해결하시고 사면 복권시켜 구원하시겠다고 약속하셨어요. Ngunit inibig tayo ng Diyos at tayo nga iniligtas sa pamamagitan ni Kristo at ngayon binibigyan tayo ng pagkakataon na mapatawad. 그래서 모든 각 사람은 그리스도를 통해 내 개인별로 구원받을 수 있는 기회로 이 인생을 사는 거예요. At ang bawat tao ay nabubuhay sa kani-kaniyang buhay upang yun yung maging pagkakataon na sila ay tumanggap sa Panginoon sa Kristo. 이걸 분명히 아담은 자녀들에게 가르쳤어요. Ito yung malinaw na itinuro rin ni Adan sa kanyang mga anak. 그래서 아담에게부터 이 창세기가 시작된 거예요. Kaya mula kay Adan na nagpasimula ang Genesis. 근데 왜 인간은 꼭 구원받아야 되는지도 모르고 구원의 길이 뭔지도 모르고 살면요 평생을 호송하고 영원한 지옥 형벌이 집행되는 거예요. Kung hindi mo alam ano ang daan ng kaligtasan, ano yung walang hanggang buhay, ikaw ay mapaparusahan, magpawalang hanggan sa impyerno. 그러면 첫 번째로 우리가 알아야 될 게 뭐냐? 세상은요. 이제 이 흑암이 장악하고 있는 세상은 끊임없이 나중심의 사람들에게 끊임없이 거짓 신을 만들어 섬기도록 속입니다. At una na dapat nating tandaan ang mundo na balot ng kadiliman, patuloy na dinadaya yung mga tao upang sumamba sila sa mga huwad na Diyos. 왜냐하면 우리 사람은요. 하나님과 함께 하도록 되어 있는 존재로 하나님의 형상으로 지음받은 존재예요. Ang tao ay nilalang upang mamuhay kasama ang Diyos. 그래서 하나님 아니면 채워질 수 없는 이 우리의 혼이 하나님 아니면 채워질 수 없는 게 우리의 혼이에요. Kaya ang ating kaluluwa, ito yung space sa buhay natin na hindi mapupunan ng sino man maliban ng sa Diyos. 근데 하나님 대신 뭔가 다른 걸로 채워보려고 애를 쓰며 그걸로 계속 속이는 게 거짓 신들이에요. Ngunit may mga sinungaling na mga Diyos-Diyosan na tinutulak ang tao na maglagay ng ibang bagay sa kaluluwa niya. 그래서 9절부터는요. 이스라엘이 하나님의 언약인 그리스도의 증인이 아니라 거짓 우상신의 증인이 되어버렸음을 지금 말씀합니다. Kaya sa talatang 9 ay sinasabi dito na walang kwenta ang mga taong gumagawa ng mga ributo o ng mga Diyos-Diyosan. 그렇다면 이 땅에서는요. 딱 두 가지예요. 그리스도의 증인으로 사는 사람이 있고 다른 거짓 신들의 증인으로 사는 사람들. Kaya't ituturing lang natin sa dalawang klase ang tao. Una, patotoo ba ng Panginoong Diyos o patotoo ng mga huwad na Diyos-Diyosan? 하나님 외에 다른 거짓 신들의 증인들은요. 결국 수치를 당하게 될 것이라고 말씀하셨어요. Makita natin na ito yung may tatakda yung patutunguhan ng tao, depende kung saan siya patungo. 이걸 알게 하시며 하나님께서는 본문을 통해서요. 온 유다 백성들아 회개하라 그 말이에요. Ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan ay hihiyain kung kayo sinasabi patuloy na magsisi. 특별히 본문 44장은 유다 백성들이 왜 바벨론 포로로 잡혀갈 수밖에 없는지에 대한 이유를 설명하고 있어요. Lalo na sa chapter 44, pinaliliwanag dito yung dahilan bakit walang magawa ang Huda kundi maging bihag sila ng Babylonia. 자, 하나님이 택하신 이 이스라엘 백성은요. 오직 그리스도 언약 붙들고 누리며 하나님만 의지해야 되는 거예요. Ang bayang Israel na pinili ng Diyos, dapat lang sila na umaak sa tipan ni Kristo at dumepende sa Diyos. 그래서 다른 사람들도 그리스도 붙들고 구원받을 수 있도록 그리스도의 증인으로 서는 거죠. Kasi maging patotoo sa ibang tao na mga tao rin naman ay kumilala kay Kristo at maligtas. 그런 중차대한 복음을 붙들고 이 복음의 바통을 이제는 조건만 요걸요. 완전
나중심 상태에서 우상 섬기는 존재로 전락해버리고 우상의 증인이 되어버린 거예요. Sila na dapat magdala ng baton ng ebanghelyo ay sumamba sa ibang mga Diyos-Diyosan, naging patotoo sila ng mga huwad na Diyos. 우리가 지난번에 살폈지만 하나님께서는요, 히스기야의 종교개혁운동에 얼마나 큰 힘을 실어줬습니까? Makita rin natin nakaraan, binanggit natin tungkol kay Haring Hezekias kung paanong binigyan niya ng lakas yung religious reformation movement na ginawa niya. 죽을 병에서 살렸지요. 15년 생명을 연장시켰지요. 아수르 군대 박살내고 승리하게 만드셨지요. 이 어마어마한 태양이 반대로 도는 이런 일까지도 보이셨잖아요. Sa buhay niya, pinagaling ng Diyos yung nakamamatay niyang sakit, na-extend na 15 years yung buhay niya, nagtagumpay sila laban sa Assyria na hindi sila nakikipaglaban, at maging ang araw ay pinahinto ng Diyos. 이렇게 종교 개혁하면 오직 그리스도 붙들 수 있도록 도와줬건만 그 뒤로도요. 오직 그리스도 언약 붙들지 못하고 있는 유다를 하나님은 매우 안타까워하셨어요. Nakita natin sa religious reformation movement na kanilang ginawa ay dapat na panghawakan nila tanging antipa ni Kristo, ngunit hindi ito nagawa ng Huda at talagang nalungkot ang Diyos sa kanila. 그러면서 히스기야 이후에도요. 겨우 성전 제사에 성전 예배에 이제 참여하는 유다 백성들은요. 피제사의 의미도 모른 채 나를 위하여 종교 생활하고 있었고 심지어 다시 이방 우상신을 섬기게 되었어요. Kaya ang mga tauhan ng Huda, hindi sila gaano nakikiisa na sa mga sakripisyo sa templo, sila ay namumuhay lang na relihiyoso na hindi nalalaman ang kahulugan ng paghahandog ng dugo at sumamba pa sila sa ibang mga di kilalang mga Diyos. 그러다 바벨론에 박살나고 포로로 끌려가게 됐죠. Nakita natin na ganap na umasak ang Babylonia at sila ay napalaya sa pagkabihag. 얼마나 참혹합니까? 유다의 왕이 생눈을 뽑혀가지고 이 묶여서 이 안장 뒤에 줄에 묶여가지고 질질질질 끌려갔어요. May gaano katindi nang sila'y bihagin ay kinuha ang kanilang hari at inukit ang mga mata nito, itinali at hinila ng kabayo. 오늘 우리에게도 하나님이요. 같은 기대를 갖고 축복하시며 세계복음화를 맡기셨어요. Ganoon din naman sa atin, tayo ay pinagpala ng Diyos upang gamitin tayo sa pag-ebanghelyo ng mundo. 근데 아직도 나중심 상태에서 그놈 돈 하며 세상에 매이고 마귀 중심 상태가 돼버린 우상을 만드는 자, 우상을 섬기는 자 돼버린 이들에 관해서 우상 자체의 허망함에 대해서 지금 계속 말씀하고 계시잖아요. Yung sa ating binasa, patuloy na sinasabi dito, kung tayo nakasentro pa rin sa sarili natin o nakasentro tayo sa Diablo, katulad tayo ng mga gumagawa ng ributo o ng Diyos at niluluhuran ng mga ito. 물론 우상을 만들고 세우는 이 사람들요. 보통 사람은 따라할 수 없는 전문적인 숙련된 네피림 상태의 기술로 우상을 만듭니다. Bagamat ang mga gumagawa ng mga imahe o ributo na ito, sila ay talagang may skill o meron silang kakayahan na hindi kayang gawin ng ordinaryong tao. Sila yung mga Nephilim. 그래서 시대마다 우상의 증인들이 되어 네피림 상태에 이르러 치기 말하면 악령 충만이지요. 그런 사람들이 있는가 하면 우리는 성령 충만받아 그들을 살릴 사람으로 하나님이 세워주신 거예요. Sila man ay mga espesyalista, ngunit sila ay puspos ng masamang espiritu at nakakagawa sila ng mga ganito. Ngunit tayo naman sa kapuspusan ng banal na espiritu ay dapat iligtas ang mga tao na to. 자, 그러면 두 번째로요. 지금도 마찬가지고 벌레도 그렇고 만물들은 사람에게 다스리도록 맡기신 거예요. At sa orihinal na kalagayan, maging ngayon, ang lahat ng bagay ipinagkatiwala ng Diyos para pamahalaan ng tao. 우리가 돈에 매이고 토지에 매이고 이 세상 것에 매이는 존재가 아니라니까. Hindi tayo mga nilalang na ginawa para matali sa pera, sa lugar kung saan nandun tayo o sa sitwasyon natin. 근데 사람이 하나님 반역하고 단절된 뒤로요. 본래 사람으로 하여금 다스리고 정복하도록 맡기신 것들이 전부 이제 거짓 신으로 바뀌어가지고 그것을 차지하려고 애쓰고 그것을 섬기며 이 흑암에 잡혀버리기 시작한 거예요.
Pagkatapos nagkasala ang tao, makikita natin na ang kapangyarihan na kadiliman ang ganap na gumapo sa kanya. 그러면 그것들을 내 마음대로 가까이 두고 섬기고자, 필리핀 사람들 가까이 두고 섬기고자 산토니뇨 엄청 만들어 놨고 집에다 놓고 다 섬기고 있잖아요. Kaya gumagawa sila ng imahe, talagang malapit sila rito, lalo na sa mga Pilipino, makikita natin yung libutan ni Santo Niño, ay talagang kada bahay meron ito. 뭔가 이 복음을 외치는 선교사의 말은 안 듣고요. 저 이상한 동네에서 가져온 산토니뇨는 어찌나 그렇게 많이 들고 섬기는지 이게 필리핀의 현실입니다. Yung kasalukuyang kalalagayan sa Pilipinas, hindi nila binibigyan pansin yung mensahe na binibigay ng tagapangaral ng Ebanghelyo. Sa halip, yung mga rebulto, mga imahe na ito, ang kanilang pinangahawakan. 전부 사람마다 다 산토니뇨 그리 섬기려면 옷이나 빨아서 좀 깨끗이나 해놓고 섬겨라. 네, 그러고 말하고 싶어요. At maring nung sa obserbasyon ko, makikita ko napaka-dudumi yung mga damit na sana man lang ay nalabhan nila yung damit ng rebulto na yun, Santo Niño. 그 장사하는 사람들 여기 곳곳마다 그 산토니뇨 그 세워놓고요. 거기다 또 쌈박이다 뭐 걸고 옷을 보면 더럽기가 한량없어요. At andun araw-araw nilalagyan ng sampagita, na kwintas, pero napakadumi naman ng damit. 나무는 목재로도 사용하고 땔감으로도 사용하고 우리 눈에 보여지는 모든 것들은 우리가 다스리고 정복하고 주관할 수 있는 것들이에요. Lahat ng bagay na ginamit sa paggawa ng mga Diyos-Diyosan o rebulto, kahoy, bato o metal, lahat ng ito ay nakikita natin at ibinigay doon ng Diyos sa atin para pamahalaan. 근데 어찌하여 그것들을 이 땔감으로도 사용하고 이제 이 제목으로도 사용하는 것들을 가지고 신상을 만들어서 거기다 절하고 그 말이 되겠습니까? At tama ba na sabihin na galing sa kahoy na ikaw rin ang lumilok, ikaw rin ang gumawa, tapos luluhuran mo ito? 내가 필리핀 산토니뇨 욕을 좀 했는데요. 한국도 마찬가지예요. At hindi lamang tungkol sa mga rebulto sa Pilipinas, maging sa Korea, ganun din. 저 산에요 큰 바위를요 이 깎아가지고 바위에다가 요 부처를 만들어놨어요. 그걸 팔공산 부처입니다. At makikita natin na doon din sa mga kabundukan, meron silang malalaking mga bato doon at ito yung kanilang pinaglilingkuran. 거기다 절하며 돈 벌게 해달라고 빌고 자식 학교 합격해 달라고 빌고 결혼 잘하게 해달라고 빌고 사람들이 얼마나 많이 오는지요. 그 깎아놓고 그 앞에서 이제 헌금 받는 사람들 큰 부자 됐어요. At gaano karami yung mga taong dumadayo, pumunta sa harapan ng bato na yon, nananalangin sila na makapag-asawa sila ng maganda, palarin yung business nila o maka-enroll sila sa isang magandang school. At makikita natin na ang daming kinikita ng mga tao na namamahala doon. 아니 대학 교수까지 하는 사람이요. 차 한 대 이제 사가지고 그 운행하기 전에 그 돼지머리 앞에 놓고 이제 이 절하는 고사를 지내요. 근데 그거 하는 걸 내 봤어요. At minsan may nakita rin ng professor na siya ay lumuhod doon sa ulo ng baboy. 아 돼지머리 그 삶아서 뜯어먹는 것 아니에요. 그 돼지머리를 그 앞에 놓고요. 그 콧구멍 안에 이 10,000원짜리 동전 이 종이를 말아가지고 꽂아 넣고 그 앞에서 절을 하고 자빠졌네. At sa halip na niluto sana nila yun para makain yung ulo ng baboy, pero hindi. Doon sa butas ng ilong ng baboy, nilalagyan nila yun ng pera at doon sila humihiling. 이게 지금 세상 사람들이 하고 있는 일이에요. Ito yung ginagawa ng mga tao sa mundo ngayon. 왜 그렇게 어리석어졌습니까? At bakit naging mangmang ang mga tao na ganito? 영적인 눈이 막혔기 때문에 그래요. Dahil natatakpan yung spiritual nilang mata. 그래서 못 보고 못 듣는 거예요. At hindi sila makakita, hindi sila makarinig. 그들을 어떻게 도와줘야 되겠습니까? Paano natin sila tutulungan? 그래 그 이웃을 내 몸과 같이 사랑하며 위해서 기도해 주시기를 바랍니다. Kaya mahalin natin ang kapwa natin at ipanalangin natin sila. 나처럼 욕하지 말고 기도해 주시기를 바랍니다. Huwag lang nating pagsalitaan ng masama, ipanalangin natin. 그럼 그들 주변에 있는 흑암이 결박되어져 가요. At matatalian yung kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos sa tao na yun. 그들은 그들의 관심을 갖고 내 몸과 같이 사랑하며 섬겨줄 수 있게 되기를 바랍니다. At kung ipaglingkuran natin sila, tulungan sila, tulad ng pagpapahalaga natin sa sarili natin. 그러면 그들이 마음 문을 열어요. At mabubuksan ang mga puso ng tao. 내가 어찌하여야 참 이 어려움에서 벗어나고 당신처럼 기쁜 삶을 살 수 있을까요? 묻게 돼요.
At magtatanong sila sa'yo, paano ba ako makakalaya sa kahirapan ko at magiging masaya katulad mo? 그때 이 구원의 길을 말해주는 거예요. At sa tagpo na yun, i-share yung daan ng kaligtasan. 근데 아직 그 기도도 안 했지, 섬기지도 안 했지, 나하고 별 좋은 관계도 아닌데 그 구원의 길 메시지 인쇄해가지고 예수 믿으세요 주면 믿겠습니까? Pero sa kalagayan na hindi mo pa napag-pray yung tao, hindi mo pa siya nakumusta o natulungan, wala kang magandang relasyon sa tao na yun, tapos biglang sasabihin mo, maniwala ka kay Jesus, tatanggap kaya yung tao na yun? 지금 계속 강조하고 있는 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶을요, 구원의 길을 중심으로 여러분이 1년만 누려보세요. Subukan nyo lang, sa loob ng isang taon, binibigyan din ko ng mensahe pag-ibig sa Diyos sa pag-ibig sa kapwa, sentro sa mensahe ng daan ng kaligtasan, gawin ninyo. 섬기는 교회 부흥은 물론이려니와 여러분 개개인의 삶이 달라질 거예요. Natural na mangyayari, magkakaroon ng revival sa inyong church at hindi lang yun, personally magkakaroon kayo ng pagbabago. 여러분 어느 누구에게나 하나님의 저주 가운데 빠진 사람에게도 사람이 땀 흘려야 소산을 먹도록 만들어 놨어요. Sino mang tao yung nahulog sa sumpa at kailangan silang gumawa, magpagal upang may makain. 땀을 흘려야 건강을 유지하는 거예요. Dapat sila na magpawis upang mapanauli rin nila yung kanilang pangangatawan. 그럼 믿는 우리가 어떤 상황에서도 요셉같이 노예로 팔려갔더라도 맡은 일에 성실히 땀을 흘리면 다른 사람을 도울 수 있는 것들이 내게 더 생기게 돼 있어요. Sa atin na nananampalataya, magkatulad ni Joseph na naging alipin, kailangan niyang magpawis at maging tapat sa gawain na pinagagawa sa kanya at nakatulong siya. 안 그러면 눈에 보여지는 이 환경에 묶이고 종로로 살 수밖에 없다니까. Kung hindi, wala na tayong magagawa, matatali, maalipin tayo ng mga bagay na nakikita natin. 사람이 하나님께 경배하는 것이 아니면요, 그 모든 다른 경배, 다른 절은 전부 마귀가 받습니다. Kung ang tao hindi sa Diyos sasamba, makita natin na sa ibang mga bagay na dulot ng Diablo. 그 마귀의 목적은 어찌됐건 사람들이 하나님 외에 다른 것에 경배하고 의지하고 빌고 하는 걸 제일 좋아해요. Ang pinakanaisin ng Diablo na sumamba tayo sa ibang bagay maliban sa Diyos. 그럼 하나님 외에 다른 것에 가는 것은 마귀 지가 받아. 그래 놓고 합법적으로 그를 주관하고 속입니다. Dahil ang pagsamba na yon ay hindi na sa ibang bagay kundi patungo ito sa Diablo, kaya't patuloy niya tayong dinadaya. 그래서 하나님께서는요, 우상을 만들어 거짓 신을 만들어 섬기는 자들이 우상이 잘못됐다는 것을 알지도 깨닫지도 못하는 이유가 영적인 눈이 가려서 보지도 못하고 듣지도 못한다 그 말이에요. Kasi sabi na ang dahilan na yung mga taong gumagawa ng mga Diyos-Diyosan na ito, hindi nila alam na mali ang kanilang ginagawa sapagkat nadimla na kanilang spiritual na mata, hindi sila makakita, hindi rin sila makarinig. 그러면 그들은 자신이 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지 알지도 못하고 살아요. Kaya't namumuhay ang mga tao na to na hindi alam saan sila galing, saan sila patungo, o ano bang dapat ginagawa nila sa buhay nila. 그러면서 세상의 각 분야에 뭐 깊게 연구하고 뭐 네피림 수준에 들어가서 박사학위도 받으면서 뭐 이제 이 어마어마한 걸 이루고 재벌이 되고 그런 경우가 많아요. At sa mga tao na nasa kalalagayan na ito, karamihan sa kanila ay nasa Nephilim level, na iba sa kanila bilyonaryo, iba sa kanila mga doctorate pa, at may mga katungkulan. 그들은 그리 살면서 주어진 삶을 허송해버리고 결국은 영원한 지옥 창벌이 집행되어지는 거예요. Yun sa kabila ng ganong kalalagayan nila sa buhay, sila ipatungo sa kapahamakan ng impyerno. 속지 마세요. 어느 누구나 사람은 빈손으로 왔다 빈손으로 가는 거예요. Huwag tayong magpadaya, sino mang tao ay pinanganak na walang dala at mamamatay na walang madadala. 그러나 그 과정에 가장 중요한 것은 운명의 매인, 원죄의 매여 영원한 지옥 청벌에서 사면 복권 받는 게 제1번이에요. Pero ang pinakapangunahin at pinakamahalaga sa sandaling buhay ng tao ay mapatawad ang kanyang kasalanan at maabsuelto siya sa parusa ng impyerno. 사면 복권 받아 구원 받았습니까? 그러면 이제는 하나님의 그리스도의 증인이 되어 하나님의 동력자로 이 재창조 사역, 구원 사역의 일꾼으로 동력자로 쓰임 받는 거예요. At kung tumanggap na ng kaligtasan ng isang tao, pangalawa, siya ay maging kamanggagawa ng Panginoon para sa gawain ng pagliligtas. 거기에 영원한 상급이 이제 덤으로 부어지는 거죠. At ang walang hanggang gantimpala, ibibigay sa tao na yun. 자,
자, 이를 위해서 세 번째로요. 하나님께서는 그리스도 언약, 모든 문제 해결 그리스도 언약을 아담 때부터 우리 모든 각 사람에게 세워주셨어요. At para dito, itinatag ng Diyos sa atin ang tipan ni Kristo. 그래서 오직 첫사람 아담에게로부터 이제 성경이 전수되었습니다. Kita natin na ang Biblia ay unang ibinigay kay Adan na siyang unang tao. 그 성경이 그거 아니요. 구원의 길, 그게 성경이요. 본래 인간은 하나님이 창조하셨고 본래 인간은 어떤 존재며 인간의 근본 문제는 무엇이며 하나님이 세워주신 유일한 해답 그리스도는 누구신가? 요걸 알아야 이제 기본이 되는 거예요. At ang Biblia nga, ito yung nagpapahayag ng daan na kaligtasan. Ito yung pangunahing bagay. Anong original na kalagayan ng tao, nilikha siya ng Diyos, anong pangunahing problema, at ano yung kaparusahan, at ano yung natatanging solusyon, si Kristo. 그래서 구원의 길을 모른다 그 말은요. 완전 무식하다 그 말이에요. Kaya ikaw ay matatawag na ignorante o walang kaalaman kung hindi mo alam ang daan na kaligtasan. 이 세상에서 아무리 똑똑하고 성공했더라도 구원의 길을 모른다. 그건 영원한 지옥 집행이 되는 거고 일단은 행복이 없어요. Gaano ka man katalino, gaano ka man ka-successful sa mundo na to, kung hindi mo alam ang mensahe na daan ng kaligtasan, ikaw ay patungo sa kaparusahan ng impyerno. 구원의 길도 모르는 사람이 뭘 아는 체 한다. 그게 무서운 거예요. At mas nakakatakot yung taong nagkukunwaring may alam kung hindi naman niya alam ang daan ng kaligtasan. 하나님은 이 구원의 길을 통해요. 왜 우리에게 그리스도가 필요한가? 그리스도가 누구신가? 그리스도가 우리의 모든 문제 해결자 되신다는 사실을 밝히시고 우리 모두를 위한 영생의 언약으로 세워주신 거예요. So dahil nakaligtas, sinasabi sa atin ng Panginoon, bakit kailangan nating manampalataya kay Kristo? Ano ba yung ginawa niya para sa atin? At ano yung buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos sa pamamagitan niya? 여러분 명심하세요. 하나님의 형상대로 피조된 사람은요. 하나님 떠나면 아무것도 아닌 nothing이래요. Tandaan natin na ang taong nilikha ayon sa larawan ng Diyos kung mahiwalay sa Diyos ay walang anumang halaga. 그래서 이 기간 동안에 구원의 길을 붙들지 못하면요. 우상을 통해 마귀에게 딱 잡혀버리는 거예요. Sa buhay niya, kung di niya mapanghawakan ng daan ng kaligtasan, siya ay maging hawak ng dyablo at sasamba sa mga Diyos-Diyos. 가장 큰 우상이 나 아니요. 내가 나의 주인된 나가 우상의 1번. At unang Diyos-Diyosan niya ay ang sarili niya. 그러면서 인간의 모든 행위는요. 더더욱 혼돈, 흑암, 공허의 늪으로 빠져 들어가는 거예요. Ang lahat ng ginagawa ng tao ay nagdudulot lang na lalo silang mahulog sa kadiliman, sa kaguluhan at kawalan. 그래서 사람은 하나님 떠난 상태에서 행한 모든 것은 죄악입니다. Ano mang gawin ng tao, kung siya hiwalay sa Diyos, ito ay kasalanan. 그 말을 크리 못 알아들으니까 해적선을 이제 이 통해서 예를 들어서 해적선 안에 탄 해적들은 먹는 것도 죄요, 자는 것도 죄요, 착한 짓을 하는 것도 죄요, 전부 죄다. 그리 이야기한 거예요. Halimbawa, sa isang barko ng mga pirata, ano man ang gawin ng mga pirata, kumain man sila, kasalanan yon, o matulog man sila, kasalanan, gumawa man sila ng mabuti sa loob nun, ay kasalanan pa rin dahil pirata sila. 하나님께 죄 사함 받는 방법은요. 죄에 합당한 벌을 받는 것뿐이에요. At ang natatanging daan upang tayo nga ay magkaroon ng kapatawaran o maabsuelto sa ating kasalanan 그 벌은 참혹한 죽음과 영원한 지옥이에요. ay ang krus at doon ito'y simbolo ng matinding kaparusahan ng kamatayan. 아담과 함께 선고받은 영원한 지옥 형벌에 대한 사후면 복권 받을 수 있는 유일한 길이 그리스도예요. Yung natatanging daan na nabuksan sa atin upang tayo ay makalaya sa bigat ng kasalanan, ito ay si Kristo. 그 그리스도를 통해 사면 복권 받을 수 있는 그 기회가 인생 기간입니다. At habang may buhay ang tao, ito yung pagkakataon na tanggapin ang kaparusahan ng kasalanan sa pamamagitan ni Kristo. 요즘 십자가를 금으로 이제 이 먹거리로 만들어 가지고 달고 다니는 사람들도 있는데요. 십자가는 그 참혹한 죄에 대한 저주의 죽음을 나타내는 상징이에요. Ngayon marami nang gumagamit ng simbolo ng krus maging sa mga kwintas nila, pero ang simbolo nito, na ito ay patungkol sa kamatayan o sumpa ng kasalanan. 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 약속하시고 그리스도로 육신을 입고 오셨어요. 그분이 예수님이십니다. Nibig tayo ng Diyos at ipinangako niya si Kristo, nagkatawang tao at siya si Jesus. 인류 형벌 중에 가장 참혹한 십자가에 못 박혀 대속 죽음을 죽으시고 우리의 모든 죄에 대한
책임을 당신이 지셨어요. At yung pinakamatinding pataw ng kaparusahan sa kasalanan ay ginalangan ng Panginoon Kristo doon sa krus. 이 그리스도를 나의 구주로 영접하면 제사함 받고 영원한 생명을 얻을 수 있는 길이 열리는 것입니다. Kung tinanggap na natin sa Yesu Kristo, napatawad na ating kasalanan, nabuksan ng daan upang magkaroon tayo ng wala hanggang buhay. 그래서 하나님께서 예수 그리스도를 부활시키심으로 우리를 향한 완전한 용서와 사면 복권을요 온 천하에 선포하신 거예요. Kaya sa muling pagkabuhay ng Panginoon Kristo ay pinahayag ng Diyos ang ating ganap na kapatawaran sa ating kasalanan at buhay na walang hanggan. 그러면 결론, 이 어마어마한 축복의 그리스도의 증인이 이스라엘에게 주어진 고귀한 사명이었죠. At sa ating konklusyon, ang marangal na misyon na binigay ng Diyos sa atin at sa Israel. 이 고귀한 축복을 누리지도 못하고 그리스도의 증인 되지도 못하고 거짓 신인, 우상의 증인으로 전락해버린 거예요. Ngunit ang Israel hindi ito naranasan at hindi nila napanghawakan kung kaya sila ay nagamit sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 이제 우리에게 이 사명이 왔습니다. Ngunit ang misyon nito binigay ng Diyos sa atin ngayon. 이 복음을 받아 누리며 전파할 사명이 이제 우리에게도 주어졌어요. Upang ang mabuting balita ay tanggapin natin, maranasan natin at ating ipalaganap sa mundo. 근데 이를 귀히 여기지 못하고 쏘가 살았던 이 노아 시대의 이 하나님의 아들들이나 오늘 본문의 이 이스라엘 유다들이 Ngunit makikita natin, katulad sa panahon ni Noe, yung mga anak ng Diyos na nabigo ay katulad ngayon ng mga taga-Huda. 하나님 앞에 범죄함으로 온 천하의 수치를 겪었어요. Kasala sila laban sa Diyos. 하나님의 선택된 백성이었음에도 불구하고 하나님께로부터 혹독한 벌을 받았습니다. Naranasan nga nila ang matinding kaparusahan at kahihiyan. 그렇다고 해서 이스라엘 자체가 그 존귀함을 잃어버린 것은 아니었어요. Kabilaman nito ay hindi nawala ang dignidad ng Israel. 이런 이스라엘을 향해서 하나님 보세요. 야곱아 이스라엘아 나의 여수로나 이리 말씀하시잖아요. Di ba sinabi kay Jacob, ikaw ay tatawagin ng Israel, ikaw ay Jeshurun. 이것은 정말 하나님의 은혜라고 할 수 있습니다. Ito yung matatawag natin na biyaya ng Diyos. 왜냐 때려서라도 바벨론 포로로 가게 하세라도 애굽의 노예로 가게 하세라도 변화시키고 사명 회복할 수 있도록 돕는 게 하나님의 사랑이에요. Dahil andun man yung kanilang pagkaalipin sa Ehipto, sila man ay naging biyag ng Babylonia, o sila man ay naparusahan, patuloy andun yung pagpapanumbalik ng Diyos, yung biyaya ng Diyos sa kanila. 이사야는 온갖 고초와 어려움을 겪고 있는 이 이스라엘 백성에게요. 너희는 그래도 여전히 나의 것이며 내가 너희를 보배롭고 존귀하게 여긴다고 말씀하셨어요. Kasi sabi nga ni Isaiah sa Israel na nakaranas ng lahat ng uri ng kahirapan, na sabi ng Panginoon sa kanila, ikaw ay sa akin, at andun yung pagpapahalaga ng Diyos at karangalan binibigay sa kanila. 어떤 상황에 처해 있다 할지라도 두려워하지 말라. 염려하지 말라. Sabi sa kanila, sa anumang kalagayan, huwag kayong matakot at huwag magulumihanan. 오늘 본문에서도 2절, 8절 보세요. 염려해서 두려워하지 말라. 염려하지 말라. Kundi din naman sa ating binasa sa talatang 2, sa talatang 8, ay inulit na huwag tayong matakot. Huwag matakot sa anumang bagay. 너희와 너희 이 조상들의 범죄함으로 말미암아 그리스도의 증인이 되어야 될 텐데 우상의 증인됨으로 말미암아 하나님께 혹독한 징계를 받고 있는 것이다. Dahil sa kasalanan ng inyong mga ninuno na dapat naging patotoo sila ng Diyos at pinanghawakan ng tipan ng Diyos, ngunit sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan kung kaya't matindi na kayo dinidisiplina ngayon ng Diyos. 그럼에도 불구하고 너희는 여전히 나의 존귀한 백성이요 내게 속한 자이며 나의 여수론들이기 때문에 두려워하거나 겁내지 말라고 지금 위로와 격려의 말씀을 주고 계시는 거예요. Ngunit dahil kayo ang marangal na bayan ng Diyos, kayo ay sa Diyos at kayo ay Jeshurun ng Panginoon, kung kaya't andun yung mga salita ng pag-aliw sa kanila at pagpapalakas ng loob sa kanila na sila ay sa Panginoon. 그러면 현실의 어려움 속에 우리는 어떻게 해야 되겠습니까? At huwag silang matakot o mag-alala. Sa atin ngayon, ano naman ang mensahe na binibigay ng Diyos? 아하, 내가 그리스도의 증인으로 살지 못하고 우상의 증인으로 살았구나.
Hindi pala ako namuhay na bilang patotoo ni Kristo, kundi patotoo ng mga Diyos-Diyosan. 하나님 중심으로 살지 못하고 나 중심으로 살았구나. Namuhay pala akong di nakasentro sa Diyos, kundi nakasentro sa sarili ko. 쏙히 돌이키고 오직 그리스도 붙들라고 지금 하나님이 우리를 인도해 가시는 거예요. At sa mga pamamaraan pangyayari na ito, ginagabayan tayo ng Diyos, maging sentro tayo kay Kristo. 이 사람 오늘날 우리에게도요, 여전히 나가 우상되는 경우가 많고 내 손으로 만들어진 우상이 많이 존재해요. Maraming pagkakataon na ang mga Diyos-Diyosan na ating sinasamba ay gawa mismo ng ating sariling mga kamay. 비록 살아계신 하나님을 섬긴다고 예배에도 참석하지만 마음 한편에서는요, 그래도 그렇지 나요, 나 오직 빼라 이러는 사람이 많아요. Maraming mga tao, bagamat ang katawan nila, dumadalo sila sa simbahan, sa pagsamba, pero sa puso nila, nakasentro sila sa sarili o sa pera. 그 이유는 아직도 벗어나지 못한 삶의 두려움이나 이기심 때문에 그래요. At yung mga tao, hindi pa makalaya sa ganitong kalagayan ng kanilang buhay. 이제 예수 그리스도를 우리의 구주로 영접하셨습니까? Sa pagkatakot at sa kasakiman, may tinanggap na natin sa Yesu Kristo. 그런 사람은 이제 더 이상 내가 나의 주인 된 삶이 아니요, 이제 더 이상 내가 나를 책임지는 삶이 아니라 주님이 나의 주인이요, 주님이 나를 책임지십니다. At sa buhay natin ngayon, hindi na tayo ang Panginoon, hindi na tayo mag-iingat sa ating sariling buhay, kundi ang Panginoon Hesus Kristo na. 그래서 오직 그리스도 딱 답을 내고 내게 맡겨진 현재 상황 속에서 노예입니까? 노예로, 포로입니까? 포로로 땀 흘려 성실히 일하면서 주님 바라보면요, 필요한 것을 공급하시며 이웃사랑, 하나님 사랑 속에 이 문을 여시게 돼 있어요. Gawin natin si Hesus Kristo ang Panginoon na ating buhay at anumang bagay ay maging matapat tayo kung tayo man ay alipin, bihag man tayo, pagiging bihag, o sa anumang mga gawain na ibinigay ng Diyos at makita natin kung tinutulungan natin ang kapwa natin, susupply ng Diyos sa mga kailangan natin. 우리가 그리스도인이라는 사실은요, 어마어마한 축복이요, 귀하고 자랑스러운 일입니다. Ang katotohanan na tayo mga Kristiyano, ito ay napakahalaga at talagang ipinagmamalaki. 우리가 지서스 패밀리 교회에 속하였다. 어마어마한 귀한 일이요, 아주 이 존중받을 일이에요. Napakarangal na bagay kung sabihin nating bahagi tayo ng Jesus Family Churches. 근데 이 자랑스러운 것이 부끄럽게 되는 이유가 무엇입니까? Pero ano yung dahilan na dapat na ito'y pagmalaki natin, ngunit tayo ay nagkaroon ng kahihiyan? 아직도 이 습성에서 벗어나지 못하고 내가 나의 주인 되어 뭔가 빼라 하며 내 관심이요, 그리스도께 집중되지 못하고 빼라에 집중되고 현실에 쏘으면 결국은 어려움이 묶이게 돼 있어요. Dahil hindi tayo nakasentro sa Panginoon Hesus Kristo, nakasentro tayo sa sarili natin o sa pera, at tayo nga ay natatali sa kalagayan natin. 그러나 아무리 어렵더라도 요셉처럼 노예로 갔더라도 그리스도께 집중하고 관심 고정시키고 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶을 회복하면요, 그 주인 보디발이 요셉을 봤을 때 여호와께서 요셉과 항상 함께 계시며 그의 범사에 형통케 하심을 보았더라. Katulad nga ni Joseph, bagaman siya ay alipin, doon na naging matapat siya sa kanyang ginagawa at nakita na kanyang amo na si Potiphar na anumang gawin niya ay nananagana. 지금 나는 뭘 위해 살고 있는지를 다시 한번 점검해 보시기를 바랍니다. At minsan pa, tignan natin para saan nga ba tayo nabubuhay ngayon. 내가 하나님 자녀 아닌 것 같아? 내 그리스도의 신부가 아직 못된 것 같다? 그러면요, 빨리 구원의 길을 붙들고 주님을 구주로 영접하는 기도를 계속하세요. At kung ang sagot natin dito ay hindi pa tayo namumuhay bilang anak ng Diyos o bilang bride ng Panginoon Hesus Kristo, mabilis nating panghawakan ang mensahe na daan ng kaligtasan. 그래서 그리스도 결론 내시고 이웃사랑 방향 맞추면 여러분의 모든 삶을 하나님이 주관하시며 성령 충만케 인도하실 줄로 믿습니다. Tumunta tayo kay Kristo at sa pag-ibig natin sa kapwa natin, gagabayan tayo ng banal na Espiritu. 기도하십시다. Nalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 이제는 그리스도의 증인으로 살아가게 하옵소서. Nawa ngayon mamuhay kami bilang patotoo ni Kristo. 그 사이 사실은 거짓 신들의 증인 노릇을
했던 적이 많았음을 고백합니다. Napahayag po namin maraming pagkakataon kami naging patotoo ng mga huwad na Diyos. 하나님 아버지 외에 다른 신이 없다는 사실을 명심케 하옵소서. May pakatandaan namin na wala ng ibang Diyos maliban sa iyo, Panginoon. 그리스도 외에 다른 구원의 길이 없다는 사실을 명심케 하옵소서. Pakatandaan po nawa namin na wala ng ibang daan ng kaligtasan maliban kay Kristo. 오직 유일한 구원의 길을 붙들고 누리며 이웃 살리는 삶 속에 저희들이 쓰임받게 하옵소서. May mapanghawakan po namin, maranasan namin ang mensahe na daan ng kaligtasan at aming maipayag ito sa aming kapwa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.